Ay, nagbablog ba? Sa Facebook lang. Dali na guys! Sa main breaker ng change.
Lalapit yung pahinyan sa kanina. Sama mo gusto tayo sa isang peraso sa basurahan.
tayo guys ha. Yan. Lalayap na ako.
years at wiper. Maraming salamat po. Kaya mga mag-sir, pasok na po kayo sa Eye Gallery Optical Clinic with computerized eye check-up kung saan sa halagang $499 lang may complete eye glass package ka na with frame, lens, case, at wiper. Maraming salamat. Huli na, nung Kaya mga mag-sir, pasok na po kayo sa Eye Gallery Optical Clinic kung saan sa halagang Bili ko na lang kaya sila tag-isa na bag. Pakanilang dami nila. Oo, siyempre ginaan. Kapoy lagi. Kita, Repo. At least.